Mangaligo na pud mi ana. Ang kanay mo naman to intro nimo. Buang siguro na madaan. What's up mga amigo? Managtagpo na mangaligo. Tiradag mainit. Despedida sa mga amigo. Look, video na mata kami. Ang tayo. Papo kahunap ba? Shout out Charles. Juice juday bay. Ako gi Jules. Kani. Tim kurbo to is. Tatski. Ay naniud to si Jules. Bukbak. Mula kaway. Tangmo, gilahos pa nimo silang balay. Bungol. Sikal ka unta no. Sama ko kuya sama. Yun ang tato nimo na stopper dito. Wag sa kaya nako sa. Apit nang tato sa kalsada kay nalangan. Naglaos-laos man ka magkamaw. Kaya ka maluya. Manay Ano, istulin. Oh, tangina ko. Langga, unsay gusto nimo langga? Kanang naitato, asin na kanang picture na raga. Ay, Sige lang langga, wa pa man na human na pa shadow ani. Hindi ba na ako ba itong Jean bay? Simpan ba? Si Mr. Hindi. Siapa yung matimpla no? Oh, siya. Paig na itong kwanro. Paig man mo ang itong sunog ba? Wala okay na. Ha? Good sir na. Tarang ba? Hey guys. Na itong kwanro. Tigsugba rin sa mainit. Oh, shout out. Shout out, George. Ang sa gamitan niya? Ako. Oh. Kinsay pangalan eh? Ano yung pangalan ni Madam? Kaon. Ano sa mga posisyon? Kaon mo na. Milin. Oh, sige, shout out. Si Buday. Shout out si Buday. Tay. Oh. Ano? Bilas oh. Yo. Ay, baya. Oy, ha? Asa ka? Ay, kusog na yung baga rin. Binakog unsay. Kuhaon. Kumiya ay. Ay, kuha na, James. Kuha sa ko ni James. Kaya. Kani? Ah, kumiya ay. Wala pa na. Bali ha. Huwag mong pilitin pag ayaw. Naluya ka ito ngayon kay hindi mo nito manubida sila kaya. Kabantay. Yan Anong motor? Ay, kung dito ko. Ay, Buhot red story. Agri kayang kuya pabuno. Mga maestro ito hinap kay sa kuha. Sa tato sila masangit sa ron ka mo. Tapos nanay tato. Suk. Amen. Hello ba? Tara na. Ano na bahali mo gud sabi ko. Kaon mo amigo. Iya bagi tayo mo nang dia. Shout out sa pembukaan. Ikaw, kaya. Ipit ka. Ito ano ba? Dito na mo ulo pa man ka. Amo man ka. Ito di ba? Lamig daw kay Soyop Loy. Ang dami pag-chat sa cute. Facebook na ako siya. Chat. Oy, pangatawa niya. Facebook. Chat. Facebook na oy. Chat. Chat sa gwapo. Ichot. Maging madagit. O giliw naririnig mo ba ang iyong sarili? Nakakabaliw lumalabas sa iyong bibig. Rubuyag. Mga amigo, shout out. To sa mainit, ganina, nangaligo mig mainit, karon abot na mi dire kay nalubat atong cellphone dito, gi-continue na dire ko. Shout out ah. Shout out kang Juan Tiong. Shout out kay Bon
Anthony Day. Ginabi. Kay Ginabi Itil. Og si Janjan Itang. Shout out kang Juan. Ferl G Guson. Shout out kay Ganggang Ne. Turita. Shout out kang Juan. Muka pa niya. Muka pa niya nga itong mga tropa sa ako na yung mga George na. Shout out kang Juan Bakiyel. O niya, na po na siya vlog. Kalihog po ko Juan, follow siyang vlog. Baki Vlog. Mana yang Juan? Kanang page. Shout out kang Juan Mirna Pibulo. Shout out kay Mr. Guys Vlog. Pagipalo po sa iyang vlog. Shout out kay Charles Imperado. Shout out kay Andre Manggug. Shout out kay It's Your Boy Rara. What's up? What's up? Oh, shout out na to tong amigo sa Don Mariano no si Juan Dong Jumar Prito Alconira alias Iyoy. Out sa ato mga friends diha sa Bati, sa Kalapagan. What's up? Ora tong mga nagpa-shout out no. Next Sunday content, nanabot tayo pa-shout out. So, free ra mo comment, mo like, mo share. Daghang salamat. Bye-bye.